104.7 IFM. Report! Muling napansin ang mababang bilang ng mga mag-aaral na nagbalik klase matapos ang holiday season na partikular na noong 2 at 3 ng Enero. Sa Mangaldan National High School, nasa 25 hanggang 28% lamang ng kabuang mag-aaral ang pumasok na katumbas ng halos 2,000 estudyante mula sa buong paaralan. Ayon kay Assistant Principal Tri Danilo Eden, magpapatupad sila ng enrichment activities para sa mga hindi nakadalo sa unang 2 araw ng klase ng taon. Samantala, iniulat din ng Teachers Dignity Coalition na sa karamihan ng mga paaralan, hindi umabot sa 50% ang attendance sa mga mag-aaral. Bilang tugon, iminungkahin ng grupo na pag-aralan ang posibilidad ng pagpapalawig ng buffer day sa mga susunod na taon upang masiguro ang mas mataas na attendance pagkatapos ng bakasyon. Ayon sa mga guro, mahalagang ganitong hakbang upang hindi maantalang simula ng academic activities at masiguro ang pantay na oportunidad sa pagkatuto para sa lahat ng mga mag-aaral. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.